Evening sa inyong lahat. Pasok kayo ka-Oragons. Hi na. Hello. Can you see that? Ka-Oragons, pasok kayo. Ang baby, bakit? Bakit yan? Gawawa man ang nose. Gawawa man ang nose. Pipirot na ikaw. Naantok na ikaw. Usod ang eyes. Usod ang eyes. Usod ang eyes. Hi na kay hi na dito. Hello ka Oragons. Hi. Oo. Hi. Oh, hi na dali na. Hi. Hi na. Sad. Ayan ang nose. May sipon ang nose. May sipon ang nose. Saan ang mata? Saan ang mata? Saan ang matang ayan oh? Saan ang nose? Saan ang nose? Dragons. Pasok kayo ka Dragons. Sleep na ganyan. Wawa man. Nasip na ikaw. Nasip na ikaw. Anong ko ang eyes mo? Ano ini? May muta na. Ting muta na agad yan. Sabi mo, oh, cute. Cute ang baby. Cute ang baby an. Cute. Isod ang eyes. Isod ang eyes. Good evening sa inyo, ka-Oragons. So, kisan si Daddy? Kisan si Daddy? Kisan. Ay. Step na ikaw. Step na. Pasok kayo ka-Oragons. So, shout out pala dyan sa mga subscribers ko and sa bago kong subscribers. Thank you so much po sa inyong suporta. Maraming salamat. God bless you all.
So, ngayon ka-Oragons, hanggang siguro 30 minutes lang ako ka-Oragons kasi may matulog na ako ka-Oragons. Hi sa one viewer. Hi ka-Oragons, good evening sa'yo. Feel free to comment ka-Oragons. Mm, mm. Take me as I am, push me off the road. Sleep na ikaw doon? May na ikaw sleep. And I'll be beside you. What you do. If you say goodbye. Then Mm. Mm. Bakit ganyan ang ano? Nasip na ikaw? Tagaw si Cooper. Pero so si Cooper may naigda. If you say ano ikaw? Kawawa man my baby. Kawawa man yung baby image. Hoy. Ziba. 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 Nainig ko lang. So, ang ganda-ganda ng balahibo. Oh. Gano'n si Sanggoku. Sanggoku ikaw? Sanggoku ikaw? Tulog na ikaw. Hindi ka pa natutulog. Pasok kayo ka-Oragons. Up. Chub. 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 Kisna si daddy. Kisna si daddy. Chub. Hi sa inyo ka-Oragons. Hello, hello. Hello. My name is Zaria. I am Saria. Tingin na ikaw dyan. Hello, hello, hello. My name is Saria. I am 15 days old. I am 15 days old.
Kawa man ang baby. Kawa man ang baby ini. Kawa man ang baby ini. Ma-sleep na ikaw. Ma-sleep na ikaw. Ha? Ma-sleep na ikaw. Zero viewers. So, it's already 11 minutes ka Oragon. So, zero viewers pa din tayo. Kailan kaya tayo ka Oragons magkaka-viewers pa nagla-live? Said ang ears. Ay, kawawa man, tulog na. Tulog na ikaw. Tulog na ikaw. Tulog na dito. Tulog na, dali na. Sleep na. Kawawa man ang baby. Zaria. Sleep na, dali na. Excuse me. Tulog na ang baby, oh. Oop. Oop. Ano siya ka Oragons. Ayan. Dito lang ikaw. Mahulog ikaw dyan. So, magpikit-pikit muna ako ka Oragons. So, it's already 14 minutes. So, wala pa tayong viewers. Ayun ka Oragons. Nandito lang ang baby. Dito lang ikaw. Sleep na, dali na. Sleep na ikaw. Sleep na.
Dito lang, ikaw. Sleep na dyan. It's already 20 minutes na ka-Oragons. Bago mag 30 minutes ka-Oragons, end ko na muna itong video ko ka-Oragons kasi naantok na ako. So, shout out sa inyong lahat dyan ka-Oragons. Sana supportahan niyo ako ka-Oragons sa aking pagpa-vlog, and don't forget to subscribe and pakiclick na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na video. So, hanggang dito na muna ka-Oragons yung video ko. Naantok na talaga ako. So, yun. Bye-bye na ka-Oragons.